Ipakita ko yung bagahe namin. Ito yung maleta. Ilang kilo. Tapos ito, kahon, and ayun. At meron pa kaming maleta. And ito, may maliit na maleta. 61 kilos lahat. Si Papa, Christmas na Christmas. Nilalagay na ni Papa yung mga bag sa aking kotse. Ganito. Grabe, kita nyo naman yung bagahe namin. Puno yung sa likod ng sasakyan ko. At may pahabol pa. Book 17, Chapter 12, page 29. Ngayon yung flight namin papunta sa Philippines. I think hindi tayo pwede maglakas ng boses masyado dahil it's just 3:40. Nagising ako ng 3 AM. Nag-ayos ako. Medyo may problema guys kasi si mama masakit yung kanyang hips. Hindi siya nakakapaglakad. Lalo na ngayon kapag hindi pa siya umiinom ng gamot. Pag uminom siya ng gamot, medyo nawawala naman daw yung pain. Nakakapaglakad naman siya. Pero yun, medyo hindi agad-agad yung epekto ng gamot. So, pero kaya naman yan. So, hindi na ako mapakali. Paulit-ulit ako ng check kung nadala ko na ba lahat. Alam niyo yun, kahit ang tagal ko ng pinagandaan, nagsulat pa ako sa paper paggising sa umaga para malilito pa rin ako. Nadala ko na ba na ganyan. Very simple lang ang aking suot. T-shirt lang to. Tapos ito, medyo manipis lang na jacket. Sabi ni mama, dapat daw yung yung parang mahirap. Ito na yung bus na sasakyan namin papunta sa Narita Airport. Dumating na. So, ilalagay na namin yung bagahe dyan. Dito na kami sa loob ng bus. Ayun si Papa. So, we're inside the airport. Nandito kami sa labas ng CR. Ako pala, hinaantay ko sa mama. And tingnan nyo naman yung bags namin. Tadam! 2 box na malaki, 2 malaking maleta, tapos 2 maliit na maleta, and ito, tig-isa kaming bag. Imagine, nadala ko siya. Although, tinulungan ako ng driver sa 2 box. Sobrang laking tulong. Tingnan nyo maglakad si mama. Pero mas okay na nga to eh. Yung kanina, hirap talaga siyang tumayo man lang. Lalo na ngayon, 1 oras mahigit na kaming nakatayo lang. Ang ganda ng palight sa smoking lounge. Yan. Hello! Nandito na kami sa loob ng eroplano ni mama. English. Max. May ganito. Yan, ang bongga-bongga na. Pwede na manood ng movie. May magazines pa. TV, music. Ang daming magandang movie, Andito yung Can We Still Be Friends? Yung R.C. Munoz at saka Gerald Anderson. Halo din. Mga luma at saka bago. Last time na sumakay ako ng aeroplano, hindi pa ganito kadami yung choices. Ngayon, pati MMK napapanood na. Ang bongga makakapag-charge pa ng phone. Walang ganyan dati. Ito yung pagkain namin. Beef sukiyaki sa akin. Ayan. Ito yung kay Mama Fish. Malapit na kami dating sa Manila. Ito na siya sa taas ng Pilipinas. Naantay na kami ng bagahe. Hi, Mother!
Hello, dito na kami sa hotel na pag-stayan namin ngayong gabi. And maaga rin kami aalis bukas ng umaga. So, tingnan nyo naman ang airbags ko. Sobrang pagod na pagod at puyat-puyat. Kasi siguro yung tulog ko nasa 2 oras lang. Tapos aeroplano nakatulog lang ako ng mga 30 minutes. So, ayun. Ito yung phone na ginagamit ko dito sa Pilipinas. Siguro naka 4 years na rin to sa akin. Hindi naman siya nasisira. And nadala ko talaga siya dito tuwing umuwi ako. And nagagamit pa naman. Talk and text. Nakakamiss. Text niyo ako. Umorder ako ng... Ito gusto ko sana yung mga breakfast meal. Gusto ko yung tocino. Ito yung kinuha ko. Pansit Canton, 185 pesos. And sandwich, ham and egg, 115 pesos. Dito na kami sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sa smoking area, andyan si Mama, andyan yung kuya ko. Ay, ano ba ito? Lapit. Alam niyo ba yung kakanood ng Choco? Natakot na ako maglabas ng gadgets dito sa Manila. Dito na kami sa loob ng airport. Ba't ganun? Ang dilim ng airport. Teka, liwanagan ko. Tignan natin kung kaya. Ayan. Pero madilim talaga siya. Wala siyang ilaw sa taas. Or nakapatay. Shortcut. Nakapila na kami agad dahil may kasama kaming senior citizen. Mag-hello ka. Hi! Proud to be a senior citizen, my dear. Sabi ko kay Mama, senior citizen, na wheelchair pa siya. Ito nyo tong lane. Para yan sa mga disabled, senior citizen, sa may baby, at saka buntis. Nakita namin si Mitoy. Busy siya, may kausap sa phone. Check namin kung magkano dito sa foreign exchange. Malaki yung palit dito sa mga airport kesa sa bangko. Mas okay pala pag sa airport. Christmas tree ulit. Paskong Pasko pa dito. Ito yung palit. Nagsusuot na si Mama ng mga alahas niya. Iisipin nila, Mama, mayaman tayo eh. Safe na daw dito. Ang daming mga kainan. Hindi pa kami kumakain. Hello, Papa P. Tokyo Milk Cheese Factory. May ganito pala. Kita nyo, medyo iba pa rin maglakad si Mama. Hi, Ate Marie. If you're watching, sobrang laking tulong nitong bag mo. Ito yung alalay ni Ma. Madilim pa sa labas. Ang cute. Sakto na upo si Mama sa tabi nitong drinks. You're so cute, ma dear. Please refer to the passenger briefing card. Sarong magayagayang aldaw sa Indogabos. Mabalos sa paglunad sa Cebu Pacific. Ano ba yan? Gusto ko sana mag-picture sa mayon ay, pero medyo natatakpan eh. We're here in Legazpi. Video. Ano na-feel mo? Masaya. Dugo, di ba? Sobrang happy na ni Mama, oh. Sobrang Kaya lang energetic. makakapay ako sa Sabana din. My dear, happy ka? Siyempre, kaya kita ang tandok so ng dugo. Kung balok so yan na kaya. We're home! Wow! Wow! May mga nakasopay sa labas. Ayun! For sale. Ay, pagpapakita ka sa video. Ito.
matutuloy na yung plano namin na ano, kasi gusto ni Mama na makita yung baby si Savannah. Gusto niya yung maalala siya, yung kanta niya na laging kinakanta. Tapos gusto niya kunan ko ng video yung magiging reaction ng baby. So, ayan, nakafocus ba ako? Hello! Oh, camera siya, oh. Ayan, oh. Ikaw, oh. Ang baby namin, si Savannah. Si Savannah. Hain si Lola. Ang baby namin. Ang baby namin, si Savannah. Ang baby namin. Oh, yun, di ba? Ang baby namin, Savannah. Ang baby namin. Nakita niya? Andito na si Lola. Kilala mo si Lola? Ay, kay Lola, dali. Andito na si Lola. Andito na si Lola. Nagkanta si Lola. Wow! Tawa, kanina yung video. Iba yan ang baga. Wow! May tastos mo. Bano? Gunting nga. Bano? Ruyagon siya sa sounds. Wow! Hello! Nag-rap. Lola! Diyan. Nagulint. Saka lang kulintas ko. Hindi. Suds. Amin na. Lalo kasi, Mama. Hi! Makanto ka kanda Lola. Yes, it's already 12 noon. English ka, Robby. It's already 12 noon. Yeah. Ugly. Beautiful. Handsome. Candidate. Sunod pa da. See you later. Hi! Punta kami sa bahay ni Lola. Yeah, din na kami. Sayo para maubos mo. Sabay kita mas maubos. Wow! Lola! Lola. Bisita ka. Ha? Alam mo sinong bisita mo? Ha? May bisita ka. Hello. May pa-video ni Ate Kay. Titiripunon daw niya ini. Magpakilala ka. 저는 알렉시스 메스타르세 저런 데살에 세팅 코리아 고맙습니다. Happy New Year. Happy New Year. Ate Kay. Pareho na kita niya. Hi Lola. Senior citizen na kita niya ng luwa. Ay, naalala mo. Kasi ako. Wait. Tinulog ko itong Kahit mag-face-to-face. Hanap lang yung ko. Ay, ako man. Grabe kita nag-hello. Yan, tingnan yung photos ko. Oh my God. Bibi Dandan. Minata ni Ate Kay. Laka Ate Kay, minata mo. Baby shark. Tama ang sabi ni Tita Esa, no, na bagang katako nila. Tita. Masayaw ka mga baby shark. Hello. Mga gwapo. Napo mo? Vlogger ako, vlogger. Hello, Melay. Ano masasabi mo sa araw mo ngayon? Pabayad na sila.
Salon pa rin. Anong ginagawa natin, Melay? Hi, andito kami sa KFC and look, may salamin. Hindi kami kasya eh. May nag-e-emote. Hi, Melay. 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 Oops. Nagutot ka, Melay? This is Tagalog. Tagalog. Ito po ay Adsuki Bean Cake. So, So, try niya yun ngayon. Taste test daw. yeah. You will? Okay, sige, panindigan mo I English. will open it like this, guys. Look. You're gonna tear here. Got some tears there. Wow! Lain halin sa puso, lain sincere. Parang ano lang to. Fudgy bar. Yes. Pang Japanese yung lasa niya eh, so... Sarap. Sarap. Try mo. Masarap ko, promise. Amoy ko lang. So guys, I recommend you buy this, okay? Ganda, ganda. Wow. Mana? Ang is... Kilay is life. Nakain kakaputan mo sa bana. Road 17, Chapter 12, page 31. Ngayon sa labas, naririnig mo ba? Super lakas ng ulan. So, hindi ako makalabas. Dito lang ako sa bahay. Di bale, 31 naman New Year's Eve. And yun, bala ko ngayon at saka bukas hindi naman ako lalabas. So, yun. Kaya lang hindi ko mamimit yung ibang friends ko kasi babalik na sila sa Manila. So, asa na si Mama? Hello, Mama. Kumusta? Kaya mo? Pirit. Ayan, masakit ulit yung paa niya. Nakakuha nga na yung nabulong. Oo. On natin yung ilaw. Yup, hindi pa. Okay. The struggle. Pinapa-upload ni Mama yung nasa 2,400 na pictures sa Facebook. Good luck. Hi, Melay. Kumusta yung eyebrow tint? Kiling. Kaya. Isa sa bagong coffee shop dito sa Sorsogon ang Coffee Cat. Medyo pricey siya compared sa ibang coffee shops or kainan, pero okay naman siya and meron ding wifi. Dahil sinilog na pa ako. Kakainis na natin si Jess. Rico, tinablang kang bakla ka. Ito kabayong tinatablan. So, hello. Andito naman kami sa ibang kainan. Sa una, ngayon yung ngayon lang ako nakakita sa toilet ng sheet. Video ko. Hello! Hello!
Chinitin. Hi! Kaya mag-comment na. Si Manod na traffic. So, Kalahati. straight lang. B14. Okay. Hi, Bana! Bana! Bleh. Ma, magising na si Savannah. Gusto mo ibigay yung gift? Kasi moment mo na naman to eh. Ay! Ay! Ini ho, ini. Pero lang Ay, ay, ng battery. Ipaano mo? Ibigay ka na karga. Guys, Ay, ng battery. Dead, ma. Habo. My God. Ako gang ang naruruyag sa dinakanaman. Binili sa akin to ni Mother. Nalong. Super comfy. Woohoo! Malapit na mag-12. ang bola. Bingo. Bago mag-game kadi. Letter N. 35! 9 minutes and 40 seconds. Dali na. May Robin, oras na nawawala yung paputo. Happy New Year! Alay na na-enjoy ni Robin ang countdown kaya nawawara ang pang-spray. Ha? Oo, may countdown. Kaya lang si Robin, siging hanap siyang spray. Mura man daw kanina. Amo na. Walang fireworks, maulan. Robin, happy birthday! Ay, malaw ya, paso. Papaso mo. Ang DIY na paputok. Ay! Enjoy man sinda. Ano ka na? Amo ba? Relay. Ikaw lang. Abo! Mamati lang ako. Nagumunak-munak sila. Nanay ka, Menay! Uy, kadlo! So, medyo madami-dami yung ganap sa isang video. So, kailangan kong putulin. See you on my next video. Bye!